Okay? So, para ma-ready na natin yung ating timer, Brother Eugene, as affirmative, ready ka na ba? Sige, ready na bro. 10 minutes. Ready na bro. Okay, dahil ready ka na for 10 minutes, atin na simulan pag mag-start ka na. Okay, so magandang hapon po sa ating lahat at welcome sa ating palatuntunan ang online debate. Ito atong katunggali itong si Brother Jerwin Rosales, isang membro ng Seventh Adventist. Ang topic namin ngayon is all about patutunayan natin na ang Biblia ay compile talaga ng Simbahang Katoliko at pagmamayari ng Simbahang Katoliko. Dahil alam naman natin itong si Jerwin Rosales ay tutol at hindi siya maniniwala dahil para sa kanya claim lang daw nating mga Katoliko ito. So, kaya tayo nagkakaroon ng challenge debate dahil una, gusto nating i-probe. Actually, nangyari na ito eh. Debate nila ni Father Darwin at saka ni Rian Puentes, yung pastor ng Sang Baptist. So, wala namang kalaban-laban doon wala namang kwan, Hindi nga nanalo si Puentes doon sa debate. So, ito, simplihan lang natin na to, 10 minuto. O, simplihan lang natin ang explanation. Una, ano ba ang tinatawag nating Biblia? Pag sinasabi nating Biblia, according po sa mga pinakamaraming dictionary natin dito, is Christian writing comprising the Old and New Testament. So, nagkakaroon talaga siya ng Old o New Testament. So, Kristiyanong mga sulat po. Batay po dito sa librong Sabadista, ang isang Alpha and Omega Factual Index, ito ay nakalagay dito ang kahulugan talaga ng Biblia. Basahin natin to. Baka sabihin ni Jerwin Rosales na bias kasi libro ninyo yan. O ito, babasahin natin to Biblia. Bible, a collection of holy writings. The name Bible comes from the Greek word Biblia, meaning little books. It has come to the language through the Latin and Old Prints. For the Christian, the writings of the Bible are divinely inspired and so have divine authority. The Bible is divided into two parts, the Old and New Testament. The first ito na sinasabi dito, the Bible divided into two parts. Now, the Old and New Testament. So, hindi magiging Biblia pag Old lang, hindi magiging Biblia pag New lang. Kailangan talaga mayroong Old and New. So, ibig sabihin, that's Bible. Now, sino ba ang nag-gather sa mga books na yan? According po sa ating dokumento dito na nakikita natin sa Britannica Encyclopedia, in 382, Pope Damasus commissioned St. Jerome, leading the biblical scholar of his day, to produce acceptable Latin version of the Bible from the various translation of being used. Now, ito ang binanggit dito sa dictionary at saka sa libro ng mga Sabadista, yung Alpha and Omega, as a Christian writing. Pag ibig sabihin, Kristiyano yung may-ari, ano ba yung tinatawag natin na Kristiyano? Ito po yung mga believers po ni Kristo. Ang kanila pong, kung sasabihin natin na major religion, is all about Christianity. So, meron tayong Hinduism, Taoism, Buddhism, Islam. So, bilong po yung mga Christian sa religion Christianity. At ano ba yung Christianity na yan? Sino bang founder? Si Kristo po. Pag sinasabi natin Christianity, marami pong sekta. Di ba? May mga Sabadista, may mga Born Again, may mga Lions, Methodist, Baptist, Mormons. So, bilong po dito sa True Church, ang Christianity is ang Roman Catholic Church. That is why the owner of the Bible is Roman Catholic Church. Bakit ka ako sinasabi natin yan? Una, may mga ebidensya tayo na kahit New Testament, Katoliko talaga ang nag-gather niyan. Ang nagdesisyon dito po sa Hollis Handbook Bibles of Protestant, as sasabi dito, in 397 AD, the Council of Carthage formally established the New Testament canon by ratifying 27 books of the New Testament as we know them, expressing what had already become unanimous judgment. Ano ba ito sinasabing unanimous judgment? Walang tumututo, lahat po nag-okay sila. Of the churches, and accepted the book that was destined to become humanity's most precious heritage. So, kitang-kita, Katoliko talaga ang nag-compile. Ang siyang may tawag nito, ang nag-gather ng New Testament. In fact, mayroon dito sa ating Clollier's Encyclopedia, history po ito, na sinasabi dito sa page 118, basahin natin to. Ang page 118, ito ay nabanggit dito sa
sa 117 dito ay sinasabi the Roman Catholic position on the authority of the Bible. So meron tayong authorization sa Biblia kasi una tayo yung may-ari. Itong libro ng Seventh-day Adventist na tawag nito yung Seventh-day Adventist Believe, sinasabi na ang Protestante ang Seventh-day Adventist is one of the most and fastest growing Protestant missionary organization. Protestante po yung mga Sabadista. Pag sinasabi nating Protestante, dito sa The Same Encyclopedia pa rin, sinasabi dito, Protestant Bible. There is no single official Protestant Bible. All Protestant Bible are translation made during, after, and the Reformation of the 14th century. Even the King James Version of 1611. Wala ho silang official na Biblia. Kahit nga yung mga King James Version 1611, yung original talaga na King James Version, wala sila nun. Besides, meron tayo Oxford Companion to the Bible. Mababasa natin dito sa page 104 to 105, Catholic letters. Yung mga New Testament, mga Catholic letters yan sila. So, ibig sabihin, yung New Testament is mga Catholic letter. Ano ba yung Catholic letters? Yung sinasabi natin na term Catholic, at hindi lang ito, meron pa akong Illustrated Bible Dictionary na nagsasabing ang New Testament is mga Catholic letters talaga. Now, ano ba itong Catholic? Sinasabi sa dictionary, Catholic, the original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. So, yung mga apostol na sumusulat at silang may author sa New Testament, sila si San Pablo, sila si St. Matthew, St. John, St. Mark, St. Luke, tinatawag nito si St. Peter, diba? Si St. Jude. Mga Katoliko po yan. Meron nga akong translation sa Biblia dito, do I rhyme version, the Catholic letters of St. James, the Catholic letters of di ba? Yan meron dito diyan. At saka meron pa akong Confraternity Bible na nagsasabing the Catholic letters of St. James, the Catholic letter of St. John, di ba? Marami po na ebidensya na nagpapatunay. In fact, yung paglalagay ng verses at saka chapter sa Biblia, hindi po yan hindi po tawag nito yung mga Seventh-day Adventist ang naglagay. Kahit nga si Bacalaris, yung idolong pastor ni Jerwin Rosales, yung aminado naman siya. Wala tayong totoo yan. Katoliko talagang naglagay ng verses of the Bible. Di ba? Walang pagtutol itong si Bacalaris. Sino yan? Si Cardinal Hugo de Santo Caro. Meron ako libro, hindi Katoliko itong libro na tinatawag natin na Fundamentals o A Foundation of the Pentecostal. Sana ba yung libro na yon? Di ba? Hindi po Katoliko ang libro na yon. At nagsasabi na Katoliko talaga ang naglagay ng mga verses sa Biblia. Basahin natin itong Foundation of Pentecostal Theology na librong protestante. The Bible was not originally divided into chapter and verses as we know it today. Meron din dyan dito sa the Oxford Companion of the Bible, hindi Katolikong librong ito. For convenience of reference, these were added comparatively recent dates. It used to assume that the chapter division were first introduced by Cardinal Hugo, who died in 1263 AD. Later investigation have attribute them to Stephen Langton as Bishop of Canterbury, who died in 1228. The New Testament was published with verse. Sino ba itong naglagay ng verse? Division by Robert Stephen in 1551. The first Bible published entirely divided into verse was Geneva Bible. Dito sa Oxford Companion to the Bible, ang naglagay ng verses sa Biblia is yung isang Dominicanong pari po, si Father Sanctus Magninus. Now, balinaw na talagang Katoliko, even nga yung pagtawag sa Biblia, yung nagngalan ng Biblia. Lumabas nga yung unang gumagamit ng term Biblia, si St. John Chrysostom. Lumabas sa kanyang humilya, sa humilya niya, sa kanyang sermon, Pag sinasabi nating Bible translation, ito, meron din yan sa factual index ng Seventh-day Adventist. Basahin natin tong Bible translation dito. The most important Latin translation was made by Jerome at the close of the 4th century.
in the Catholic world, it gradually achieved canonic authority because the Catholic Church opposed the translation of the Bible into language of the people. Such translations did not become common until the time of Reformation. By the years of 1986, the Bible or parts of been translated into 1,829 language. A factual index po ito ng Sabadista ha, sa kanilang Okay, libro. time. Okay, so maraming salamat po. Magandang hapon sa ating lahat. Okay, time na. Okay. So, dito tayo ngayon sa ating 10 minutes na tanungan. Tandaan nyo ha, ang sagot sa mga tatawag sa akin, please huwag muna kayong tumawag. Linya, pag siya pumasok, sobrang ingay. Okay, bro, sino to? Sino ba to? Bro, Jose. Wait lang muna bro ha, kasi nagmo-moderate ako ngayon, hindi ako pwede sumagot sa mga call. Okay? Atin mo na ibigay naman ngayon ang mga sagot sa bawat tanong is ano lang ha? 20 seconds lang ha. Sige bro. Maximum of 20 seconds. Para hindi masyadong mahaba. Okay. So, for 10 minutes sa katanungan ni Brother Jerwin. Ready ka na ba, Brother Jerwin? Yung time bro, parang hindi ko nakita dito. Dito lang sa paano. Nasa screen naman yung time ko kasi pag nagbukas ako, nagdodoble-doble yung screen ni Eugene. Okay lang. Nakikita naman sa ano ko ito, buksan ko lang ha para makita nyo yung aking na nasa live yung timer. Ito. Okay lang bro. Wait lang ha. Ayan o. Yan o. Nasa screen yung timer. So, ibalik ko. Yan. Okay. So, for 10 minutes, Brother Jerwin, go ahead. Steve, asan ka na ba? Put your hand on my shoulder. Bro. Okay na. Sige bro. Bro ka po. Oy. Okay. So, unang tanong po bro ka po. Pag sabihin natin Biblia, ano ang unang salin sa wika na Biblia? Unang salin? Yung talaga na pagkasabi. Unang salin? Translation? Alam mo ba kung saan nanggaling ang salin na Biblia? Galing sa salitang Grego bro, ta Biblia. Biblia, oo. So, tatanggapin mo, oo yun ka, na ang salin niya galing sa Grego. Yes bro. Okay. So, ngayon bro, sabi mo kanina na ako kailan si Bro, hindi ko marinig bro. Hindi ko marinig kasi putol-putol yung ano mo bro. So, Time pause muna. Wait lang. Time pause muna ha. 9 minutes and 11 seconds. Brother Jerwin, kumusta yung signal mo dyan? Okay naman dito sa akin. Sige, go ahead. 9 Siguro minutes and 11 Okay. seconds. Okay bro, sabi mo kanina bro na ang nag-compile si Pope Damasus. O sabi mo kanina, saan po sa iyo bro? Si Pope Damasus ba ay isang Grego? Hindi sa isang Grego bro, pero ang ginagamit sa Biblia dati bro, yung una nilang yung lingwahe is Grego bro. So kaya nga yung kung baga sa ngayon, yung madaling salitang intindihin is English. Kaya nga ang ginagamit sa simbahan, inattribute kasi yan sa simbahan yung Biblia, di ba? Next question. Next question bro. Okay, salamat. So, hindi siya isang Grego. So, ngayon, masasabi mo ba bro na makakompile ka ng isang sulat na hindi mo ito bro?
Okay, pwede bro. Kuan bro kasi hindi naman kuan bro, hindi naman batayan natin kung ano yung lingwaheng ginagamit. Yung sabi mo kanina sa live, o kung may problema ka, i-chat mo kay ChatGPT. O anong sinabi ni ChatGPT dito? Yes, the Catholic Church played a central role in compiling the Bible. Oh, di yung simbahan nag-compile. Next question. Okay. So, kung si Pope Damaso ang nag-compile, sino naman ang nagsabi ng ngalan sa kinompile niya? Sino nagsabi ng pangalan sa kinumpile na ito'y Biblia? Ganon? Oo. Si Pope Siricius bro, siya yung unang nagngalan ng Biblia. Siya yung nagtawag. Itong Biblia, ginagamit ni St. John Chrysostom sa kanyang unang ginamit niya for sa kanyang sermon. Ano? Oh. Hindi lagi Sabadista bro. Ano ka ba naman? Next question. Ibig sabihin ba siya ang nagngalan ng tinatawag na Bible, siya ba ay Grego o hindi? Hindi siya Grego bro, pero hindi naman nakabatay kung anong lingwahe. Kahit pa Pilipino pa yung unang lingwahe, ang importante ay yung nag-ada at saka nagngalan sa Biblia. O hindi kayo, kundi Katoliko. Paano ba naman kayo magngalan sa Biblia, hindi naman kayo may-ari? Sige, next question. Okay. Ang nag-compile, hindi Grego. Ang nagngalan, hindi Grego. Ngayon, ang nag-translate si Jerome. So, ito na naman, si Jerome ba ay isang Grego? Hindi. Hindi naman siya isang Grego. Kaya nga translate niya kasi yung Biblia na compile ng Simbahang Katolika ay inaalay po sa simbahan, inattribute. Kaya nga yung lingwaheng ginagamit sa simbahan is Latin. Kaya tinatranslate namin ng Latin para maunawaan ng marami. Ikaw, wala ka namang ambag. Manahimik ka na lang. Sige. Next question. Okay. Sa makatuwid, ano ang kanilang lahi? Yung tatlo. Lahi. Objection, Mr. Moderator? Yes, time pause. Okay, ano objection? Hindi pinag-uusapan namin dito lahi. Wala naman siya may tatanong, naubusan ang tanong. Wala naman sa usapan namin kung anong mga lahi-lahi nila dito. Hindi pa ako tapos. Ano ka ba naman? Masyado kang hati. Oh, sarap yan. Uy, sarap yan. Bro, ano bro? Hindi naman natin pinag-uusapan kung ano yung mga lahi nila. Ki Pinoy, ki Amerikano, ki Hapon. Ang importante, kung ano simbahan ang nakapag-produce ng Biblia, hindi po sa lahi natin. Yan sa topic natin yan, simbahang Katolika nag-produce, wala sa lahi yan. Sige, ang counter ng negative. Okay, counter objection kasi ganito kasi yan. Imposible gagawa ka ng translation tapos iba yung lahi mo. So, yun ang tanong ko, imposible. Ang pinag-uusapan kasi dito, yung nag-compile at ang ngalan na Bible at ang tinatawag na nag-translate. Kasi ang takot kasi ito, parang nasa topic natin. Sila yung parang nasa front. Sila ang dahilan kung bakit may lumabas na may unang nag-compile daw. So, kailangan niyang tanggapin yan, sagutin niya kung anong mga lahi niyan. Wala namang okay, last counter. Wait lang, mag-rolling ako. Okay, ang topic kasi, ang Katoliko ang may-ari at nag-compile. So, hindi ibig sabihin, hindi ito pinag-uusapan lahi. Kasi when you say Katoliko, maraming lahi sa Katoliko. May Inchik, may Hapon, may Pinoy, may Bisaya, may Amerikano. So, hindi pinag-uusapan ito ang lahi. Hindi ko ginagrant yung counter objection ng negative kasi ang topic is about Iglesia Katolika ang may-ari. So ang rule ng negative ito is patunayan niya hindi Katoliko ang may-ari at hindi Katoliko ang nag-compile na walang kinalaman sa lahi. Okay, proceed tayo for 6 minutes sa tanungan. Brother Negative, ready ka na? Sige. So, sabihin natin na hindi kasali ang lahi. Okay. So, may mabasa ka ba sa akin ngayon na nakasulat na Roman Catholic ang nag-compile talaga, unang nag-compile ng Biblia? Unang nag-compile? Ito, mayroon akong nababasa, Britannica Encyclopedia at ChatGPT mismo. Sabi mo, ChatGPT, kanina sa live mo, i-search nyo sa ChatGPT. O yan o, Catholic Church compiled the Bible? Yes, the Catholic Church played a central role in compiling the Bible. ChatGPT yan ha.
Ay, kayo maghamon kanina na mag-search sa ChatGPT. Next question. Okay, next question. Next question. Ano ang na-compile nila na translation? Cebuano ba? Tagalog ba? Bisaya ba? Ano ang na-compile nila? Okay, ang na-compile nila, hindi translation ang na-compile nila. Kasi iba yung translation. Kasi pag sinasabi natin translation, tapos na yung kinumpile, translate na lang. Mga libro po, mga libro. No, sandali lang. Yes, wait lang. May objection. Wait lang muna, Brother Eugene, ha? Ano objection? Ang tanong ko kasi, naka-specific sa translation natin. Ano ba yung na-compile nila? Oo. Sabi kinumpile, siyempre, may translation naman kasi sabi niya kanina, si Jerome, i-translate ni Jerome. So, nilagay ko, sinabi ko doon, ano ba ang kinumpile nila? Kung sabihin natin Bisaya, o may Bisaya kayo dito, apil ba sa inyo ito? Tagalog, apil ba sa inyo ito? O English, apil ba sa inyo ito? So, Ano counter, ano? Ano ba ang na-compile nila? Counter. Okay. Anong counter? Ang kuha natin dito is all about compilation. Hindi ho translation, Dong Rosales. Ano ka ba naman? Iba yung compilation sa translation. So, ang yung kinumpile na, kaya nilinaw ko, old anyo, yung isang libro, Hebrew at saka tinatawag nating Griego. O yan, hindi tayo umabot na sa sinong nagkuhan, sinong nag-translate. Wala na yun, ibang usapan na yun. O, next question. Wait lang. Mag-rolling ako ha. In-analyze ko yung objection ng kabilang panig eh. Ang tanong niya kasi, anong translation ang kinumpile ng Katoliko? Yung ba tanong? Negative? O yan, yun yung tanong niya. Ang tanong niya, anong translation ang kinumpile ng Katolik? Tapos, nag-counter objection ka, ang reason mo, hindi translation yung kinumpile. Kung gano'n yung ang reaction mo, kinikilala ko ang objection ni Rosales na valid. So, ibig sabihin, kailangan mo sagutin kung anong translation ang kinumpile ng Katoliko. Anong translation yun? Hebrew ba yun? Greek ba yun? Latin ba yun? Ano yun? Ito. Wait lang muna. Ha? Ulitin ko ha. Ang objection ni Jared na noon, ni Jerwin is valid. Ibig sabihin, kinikilala ko yon, kailangan mo sagutin yun, Brother Eugene. Anong translation ang kinumpile ng ang kinumpile ng Katoliko? Sige, bigyan kita ng 20 seconds to answer. Kung translation ko yung mga sulat, yung lingwahe sa Old Testament, Hebrew, sa New Testament, Griego. O kaya translate doon sa Library of Alexandria, naging Greek Bible, kaya meron tayong Septuagint version. Sige, go. Okay. So, naniniwala ba kabaga po na sa Old Testament Bible na? Hindi. Dahil ang pag sinabi nating Bible, both Old and New Testament. Kapag Old lang, hindi Biblia. Sa bagay, pwede matatawag Holy Scripture. Pero hindi Biblia. Sige. Pero na may nakasulat na Bible sa Old Testament, sabihin natin na nagsisinungaling ka. Hindi. Hindi ko tatanggapin yan. Objection, moderator. Yes, an objection? Kasi ang iyong hamon ko, kasi sabi niya na hindi niya tatanggapin sa Old Testament, may Bible na. Okay. Magandang ano yan. Okay. Tapos ngayon, sinabi ko sa kanya, pag may mabasa ako sa Old Testament na may nakalagay na Bible, so, ibig sabihin ba, sinungaling siya? Tapos ngayon, hindi niya tatanggapin. Paano yan? Okay. Rule number 8. Any challenges are not allowed. Sabihin Hindi yung yan mga challenge, Brother, hindi yan challenge kasi ang sinabi ko, pagtanggap na sinungaling siya. Yan Hindi na ko nga, sinasabi hamon. na Hamon yan, bro. Challenge kasi. Bro Jerwin, ikaw ang bumanggit salitang hamon mo. Tanggapin niya ang hamon mo. Binanggit mo terminong hamon eh. Yeah. Narinig ko eh. Ang sabi ko, ganito ang sabi ko. Pag may mabasa ako sa Biblia, tatanggapin mo ba na hamon nga. sinungaling ka? Hamon nga. Yung ganyan na, pag nabasa ko, aaminin mo ba, talo ka na. Yun, hamon yun. Bawal yan, bro.
Kahit pa kahit pa pinayagan sa moderator yung challenge question, hindi ko tatanggapin yan, bro. Oh. Hindi. Manigas ka na lang dyan. Kahit matatanggapin sa ni Eugene ang challenge question, hindi ko pa rin igagrant pa rin yun kasi rule number 8, any challenges are not allowed. Ibig sabihin, palitan yung tanong. Brother Jerwin, yung tanong palitan. Okay, bro Gapo. Ano ba ito? O yun ka ba? Tatanggapin mo ba na yung tinatawag na Bible hindi lang New and Old Testament? Hindi ako papayag dyan, bro. Sa bagay, kung babasahin mo yung mga dokumentong protestante, of course, sasabihin nila kahit Old Testament Biblia na. Kaya nga hindi ako tatanggap sa challenge mo kanina. Dahil meron kang babasahin Grego, of course, sa mga Protestant translation yun. Sinasabi ta Biblia doon sa sulat na Book of Daniel. Dahil meron pa nga doon sa sa New Testament, sa Biblia ang Living Testament, Next diba? question. Sinasabi Bible, Next question. So ibig sabihin tinatanggap mo na bago pa na-compile ni Damasus, may na-compile na. Hindi, bro. Hindi ko tatanggapin yan, bro. Kung mayroon mang na-compile, yung mga tura na ginagamit ng mga Hudyo, wala tayong, hindi na tayo kasali dyan. Sige. Okay. Sabi mo kanina, yung tinatawag na Bible, ang may authorized lang. Oo. Yung mga tinatawag na Roman Catholic. Totoo ba yun? Okay. Kasi walang authorized ang mga ibang sikta or relihiyon. Talaga? Ngayon, tanong ko sa iyo, may mabasa ka ba na only the authorized Roman Catholic ang pag-compile? Yes. Meron. Saan mababasa? Sa Clollier's Encyclopedia Volume 4. Babasahin natin yan, ha? Diba? Binanggit dito sa binasa natin, the Roman Catholic Church have the authority of the Bible. Paano naging may authority kung hindi kami may-ari? Sige, next question. Next question. Okay, next question. Sa pagsabi mo ngayon na kayo lang talaga ang may authorize, bakit ngayon ibinibinta nila sa ibang sikta? Hindi naman ibinibinta namin sa ibang sikta yan, bro. Wala naman kaming papel na ibinenta namin sa ibang sikta. Bumili lang kayo. Bumili kayo. Wala nga naman kasi hindi namin yan ibibigay sa inyo. Bumili kayo eh. Wala namang Katolikong nagbinta sa mga ibang sikta. Na may Biblia kami dito. Binta namin sa inyo. Bumili lang kayo. Minsan nga, nilagyan nyo pa ng logo nyo. Hindi naman inyo. Okay. Sabi mo kanina, bro, yung Roman Catholic lang talaga ang nagmamay-ari sa unang na tinatawag na publish na Bible. Una. So, ito, tanong ko sa iyo, bro, kung tinatanggap mo or inaamin mo na sa Old Testament may Bible na, papaano na kayo ang una kung may na-establish na? Okay. Sa Protestante na translation, sinasabing Biblia. Kaya nga, yung binanggit na Living Bible, sinasabi doon sa New Testament, Biblia, may binanggit na Biblia. Pero hindi nangangahulugan na sa Protestante yan na translation. Pero sa original, di naman Biblia tinatawag nun. Scripture po yun. So pag sinasabi natin compilation, it is Old and New Testament. Hindi ko sinasabing old Next lang. question. Next. Sabi ni EI, EI, anong EI yan? Anong EI yan? EI. EI, Mita EI? Anong EI yan? Mita EI. Mita EI. Sabi ni Mita EI, walang na-compile, wala pang iglesia naka-compile. Totoo yan o hindi? Hindi ko maniniwala dahil unang-una di mo pinapakita yung Mita EI mo. Basahin mo yung Mita AI mo. Anong tanong mo kay Mita AI? Basahin mo yung statement ni Mita AI. Sige. Sabi din ni AI, ang Biblia ay hindi ginawa ng isang tao. Aamin kayo, payag kanyan o yan kanyan o hindi? Hindi ako papayag dahil una, hindi mo pinakita yung anong nakasulat ni Mita AI. Anong tanong mo kay Mita AI? Yan. Baka naman ginagawan mo si Mita AI ng issue. Time na. Pwede, So, ito na yung ibigay naman ngayon. 10 minutes para sa rebuttal stand ni Brother Jerwin Rosales. 10 minutes. Brother Jerwin, ready ka na?
Okay, ready na bro. Salamat. Okay, ganito kasi yan mga kaibigan, no? Sabi niya na sila lang talagang may authorize. Pero ewan ko kung nabasa ba niya yung mga sinasabi niya na katotohanan ba 'yun? Kasi sabi dito sa nakalap ko na balita, sabi dito na yung pagkasabi ng Bible nagsimula sa kinuha sa wikang Grego o Grego. So imposible naman na yung nagko-compile is Grego. Imposible din ang nagta-translate Grego. Posible din ang ano ba ito? Ang nangalan Grego. Hindi niya sinagot na yung nag-compile si Damasus at yung tinatawag ba nung yung isa si Jerome, hindi niya masabi na ito ay mga Romano. Ano ba taga ang wikang Romano? Ito ay tinatawag na Latin. So, kung Latin, kung titignan natin yung referensya niya na ipinatranslate niya kang Jerome. Ano pang itinranslate ni Jerome? Sa Latin. Galing sa tinatawag na Grego. So, kaya tinanong ko sa kanya kanina, yung tinatawag na translation, ano bang na-translate talaga nila? So, may Tagalog ba? English ba? So, hindi niya basta-basta natanong. Hindi niya basta-basta natanong kasi may limitado kasi yung tinranslate. Sa pagkakalam ko, Latin lang ang na-translate niya, no? So, sabi din dito sa mga referensya natin, no? Ang nakalagay dito mga kadasik, isinulat ang lumang tipan. So doon pa lang sa 1450 to 400 BC. So wala pang Jesus Christ, andyan na yan. Sabi din dito, ang bagong tipan sa 45 to 100 AD. So sabi ni GPT, sino ang gumawa ng Biblia? Ito yung sinagot ni GPT. Diyos ang tunay na may akda. Tapos yung sinugo niya ang tao, no? Sinugo niya ang tao sa pag-compile. Pero hindi ito RCC. Bakit? Hindi nasabi ko na hindi RCC. Kasi sinabi doon sa ibang pinulungan sa GPT, ito, ang Biblia daw ay hindi ginawa ng simbahan. Kung titignan mo yan, alam ko, itatanong niya mamaya. Kasi palasi kasi yan. Kung titignan mo yan sa GPT. No? So, sabi din doon, ang Biblia ay hindi ginawa ng isang tao. Kasi ang pagtatranslate, mga kapatid, hindi sa iisang tao, kundi maraming tao yan. Maraming tao yan. Sabi din dito na ang Biblia ay nagsimula sa sinaunang kasaysayan at sa nakasulat sa Israel. So ibig sabihin mga kadasig, kahit wala pa si Jesus Christ, yung tinatawag na Biblia, andyan na yan. Kasi galing sa Grego nga Grego, hindi sa Latin. Ang Latin, sa Roman Catholic lang yan. No? Romano na translation yan siya. So, kitang-kita natin mga kalasig, ito magbasa tayo dito sa GPT. Sabi dito mga kalasig, sa mga konsiho, ito ay ang obispo ay bahagi ng early Christian, early church na kauna ay naging bahagi ng tinawag na ngayon Roman Catholic. So ibig sabihin mga kalasig, humihiwalay sila, no? Noon mga early Christian sila. So sa kaunahan daw na naging bahagi sila na humiwalay sila na naging Roman Catholic Church. So ibig sabihin mga kalasig na yung pag-translate talaga doon na sa tinatawag na Orthodox, doon na banda. Nang humiwalay sila, hindi sila yung tinatawag na church na gumawa. Dito sa conclusion, sabi dito, ang Roman Catholic Church ay may malaking papel sa pagkilala, sa pag-compile ng kanon ng Biblia. Gumamit
natin ngayon. Pero hindi lang RCC ang bumuo ng Biblia. Ang bumuo sinaunang Kristiyano, komunidad, may ambag. So ibig sabihin mga kalasig, claim lang talaga nila na sila lang yung nauna, no? Kasi yung isang translation, yung na-search ko, nawala kasi yun, sabi doon, yes, may na-compile sila, pero sa kanila lang yun, mga kalasig. Sabi din dito, at higit sa lahat, naniniwala ang mga Kristiyano na Diyos mismo ang tunay na nag-compile. Sa AI mga kalasig, sinabi ko kanina, dito, tingnan natin to sa AI mga kalasig. Sabi dito, ang Biblia ay resulta ng kolektibong pag-effort ng mga iba't ibang grupo at mga individual na paglipas ng maraming siglo. Hindi maaaring sabihin na may isang simbahan na unang gumawa ng Biblia. Mula, yun ang sabi na, ito pa, sabi dito, ang Biblia ay hindi ginawa ng isang simbahan lamang, ay binubuo ng Biblia ng proseso. Kailangan may proseso mga kalasig. So, ibig sabihin mga kalasig, yung tinatawag nila na compilation mga kalasig, hindi sa kanila yan, kasi ang tinatawag na compilation, marami yan, no? Marami talaga ang na-compile. So kung titingnan natin mga kalasig, kung may mabasa tayo sa Old Testament, ibig sabihin, nandyan na yan. No, nandyan na yan. So sila, nag-compile lang sila. Tapos sinabi nila, sila yung nauna. Sila yung nauna. Ito pa, sabi dito, ang Biblia ay resulta ng, tapos ito, ang Biblia ay hindi ginawa ng isang tao lamang. Ito yung sinasabi ko kanina mga kalasig. Sinabi ko kang AI, sino ang unang gumawa ng Biblia? Ito yung sinasabi ko kanina, na ang lumabas, sabi dito, ang Biblia ay hindi ginawa ng isang tao lamang. Ito ay isang koleksyon ng mga kasulatan sa isinulat ng maraming mga may akda sa iba't ibang panahon. So yan mga kalasig, ito pa, ang mga kasulatan ng Biblia ay pinagsama-sama at nakumpleto sa paglipas ng panahon na may mga iba't ibang mga editor at mga tagapagsalin na nag-ambag na pagbuo nito. So ibig sabihin mga kalasig, wala talagang katotohanan ang sinabi ni Gapo, no? Bakit? Yung tinatawag niya na mga referensya niya mga kalasig, wala naman yung talagang katotohanan. Bakit? Kasi kung titignan natin, paano mo makukumpile na Romano yung nagkumpile? Hindi siguro siya marunong magbasa ng Grego, kaya ipinita-translate niya kang Jerome. Yun na yun. At isa pa mga kalasig, tinatawag nito ang nagngalan. Ito yung parang nakakatuwang pakinggan ba? Ang nagngalan ay hindi Grego. Kasi ang pinulungan kasing Biblia galing sa Grego. So ang nagpangalan kasi Romano. So parang nakakatuwang pakinggan yung isipin natin ba, paano kaya magta-translate ka, magko-compile ka, tapos hindi mo alam, ita-translate mo yun para sa inyo sa Latin. Kaya ngayon mga kalasig, may iba't ibang lahi. Bakit? Yung mga translation kasi, sabi ng iba ng translation kasi, last 1 minute, lumaganap na. Parang tinatawag ba na ay hindi sa China, wala sila sa China. So ibig sabihin ba, una nag-translate? No, mali. Hindi ganoon mga kalasig. So, uulitin ko mga kalasig, ang lahat ng sinasabi ni Gapo, walang katotohanan. Bakit? Kung may na-translate man sila, yung tinatawag na Latin Vulgate, yung mga Bisaya, hindi naman sila nag-translate na, iba yung nag-translate sa mga ganun. So, totoo, may na-translate sila, pero hindi sila ang una. Kasi sa Old Testament, nandun na na-translate. So, salamat. Yun lang talaga yung stand ko. meron ka pang 17 seconds. Meron pa 7. Okay na, wave na? Okay. Wave na natin. Okay, for 10 minutes, Brother Eugene.
Ready ka na ba? Sige bro, ready na bro. Go ahead. Okay, unang tanong ko, Mr. Rosales, sinang-ayunan mo ba ang ating tapiko na ang Roman Catholic Church ay siyang may-ari at nag-compile ng Biblia? Yes or no? No. Hindi kasi alam naman natin sa Old Testament nandun na ang tinatawag na Biblia. Kasi sa pag-survey, sabi doon hindi lang new and old. Ang ibig sabihin, kahit wala pa ang old, natawag na siya ng Biblia dahil marami ang Okay, sinasabi. next question. Yun. Next question. Kahapon, binigyan kita ng assignment. Siguro naman masagot mo ito. Sinong simbahan ang nakaproduce, nakakompile ng Biblia kung hindi ang Roman Catholic Church? Sige. Okay. Yun ang tinatawag na Palace of Dichotomy. Palace of false presumption. False Palace pre? of presumption. Born Yun ang tinatawag Palace kasi yan kasi free. ang tinatawag kasi na ang tinatawag na kasi na compilation Next question. Okay. Hindi. Next question. Hindi ko yung kasagutin. Ito ha, hindi ko ito bibitawan. Di ba hindi ka sumasangayon? Ngayon tanong ko, sinong simbahan ang nakapag-produce ng Biblia kung hindi Roman Catholic Church? Alam mo ba? Yes or no? Okay, Palace presumption yapon Oh. yan. No, moderator, objection. Ano ba na yan? Yes, an objection. Ang objection ko, yes or no, sasagutin niya. Alam mo ba, yes or no? Hindi ko yan magsasagot na yes or no wait lang kasi muna ha. Wait lang muna. Ano ang counter objection ng ng negative? okay, counter objection. Wag niya akong pilitin kung anong sasagot ko kasi Hindi ang niya sagot alam. ko talaga Palace yan. Hindi niya Okay. alam. Kasi sabi ng GPT, tinanong ko yan ka GPT kasi kung hindi ang Roman Catholic, sinong simbahan? Sabi niya, Palace yan. Kasi ang sabi talaga niya, ang stand kasi ng reference, sabi doon, hindi tao, hindi simbahan, at hindi iisa ang nag-compile. Marami. Kaya Palace yan. Sige. Wait lang. Magro-ruling muna ako Okay. Yung tanong ni Brother Eugene nasa tema. Hindi fallacy yun, Brother Jerwin. Hindi yung fallacy of presumption kasi tinanong ka lang naman niya kung hindi Katoliko ang nag-compile anong simbahan. So, tanong yun. Hindi yun false dichotomy. Hindi rin yun fallacy of presumption. Tanong niya yun dahil yun ang nasa tema niya na tinutulan mo. Tutol ka, negative ko sa tema, di ba? Ang tema niya, Katoliko ang nag-compile, may-ari at nag-compile. Tutol ka. So, ang tanong niya, nasa tema niya. At pinapasiguro niya na manigar mo. Yung hindi fallacy yun. Kahit na ating tanong yung ChatGPT, fallacy presumption ba yun? Ang sagot ay hindi. Fallacy of dichotomy ba yun? Ang sagot ay hindi rin. Gusto mo na ebidensya? I-type ko dito? I-type mo bro, i-type mo bro. Sige. Ate pakita ha. Para I-type mo, bro. magbukas ako rito ng ng browser muna. Tapos ibuksan ko yung aking yung aking screen sa inyo. Para Kasi tinanong ko na kasi yan. Tinanong ko kasi yan. Ang tanong ko doon, kung hindi man ang Roman Catholic ang nag-compile, okay. So buksan ko muna yung aking ang nag-compile. So ang sabi niya pala sige, buksan ko muna Palace yung yan kasi ang sagot. OBS virtual muna ako. Okay. So ating tanong yung ChatGPT ha. May nagdebate para fair sa both side. May nagdebate ang topic patunayan na Katoliko ang nag-compile ng Bible. Bro, hindi yan ang tanong bro. Ang tanong niya ang i-search mo bro kasi ang tanong niya bro kung hindi ang Yun na nga. Ayun na nga. Roman Catholic Ulat lang bro. Yun na nga. Hindi pa tapos Magantay ka. May debate ang topic patunayan na Katoliko ang nag-compile ng Bible.
Ang affirmative, nagtanong sa negative. Tanong sa negative na kung hindi ang Roman Catholic ang nag-compile ng Bible, anong relihiyon, anong religion? Ang tanong ba na yan ay isang uri ng Palase. fallacy? Okay. Tignan natin. Babasahin ko ha? Oo. Posibleng isang uri ng fallacy ang tanong na kung hindi ang Roman Catholic ang nag-compile ng Bible, anong religion? Bakit? False dilemma, false dichotomy. Ang tanong ay para bang dalawa lang ang posibleng sagot. Loaded question. Ang tanong ay may nakatagong assumption na dapat may isang existing religion. 3. Historically misleading. Ang Biblia ay hindi isang grupo lang ang nag-compile, kundi produkto ng mapoproseso. Conclusion. Oo, ang tanong na yon ay maaaring tawaging fallacy, lalo na false dilemma at loaded question. Kasi ipinapalagay nito na kailangan may isang particular na denominational religion na nag-compile ng Bible. Samantalang ang historical truth ay mas komplikado at hindi nakapaloob sa modernong denominational framework. Sa madaling salita, kina-confirm ni ChatGPT na ang tanong ay isang uri ng fallacy. Okay, so next question na lang, Brother Eugene. Dahil na-confirm ChatGPT ito na ay isang uri ng fallacy. Next question. Next question ko. Ngayon, gumagamit siya ng ChatGPT kanina. Ang tanong ko, pinaniwalaan mo ba ang mga sagot ni ChatGPT? Yes or no? Yes, wala ko yung iba. Hindi. Kasi hindi lahat na makikita na sa reference ay totoo. Yun. Okay. Dito sa ChatGPT, makikita natin sa screen ha. Ang sinasabi dito, ang Katoliko ang gumawa sa Biblia. Magandang tanong yan. Maraming tao ang nagtatanong, Katoliko bang gumawa sa Biblia? Ang sagot, may katotohanan. May katotohanan ha. Dito tayo sa kwan. Oo. Sa isang mahalagang paraan. O Katoliko talaga. Ngayon, ang tanong ko, ano ang narinig mo? Katoliko o hindi Katoliko? Okay, sagot. Ang narinig ko, pinutol mo. Ito bro. Babasahin ko bro ha. Kukumplituhin ko bro. Oo. Sa isang mahalagang paraan, ang simbahang Katolika ang nagtipon at nagpreserba ng Biblia. Ngayon, Biblia na patuloy natin to ha kasi na preserba ng Biblia na alam natin ngayon. Ang tanong, ano ang narinig mo? Simbahang Katolika o hindi? Sagot, pinutol mo nga. Itong sagot ko, basahin ko. No, moderator, objection. Yes, an objection. Ang sabi dito sa sagot ni ChatGPT, oo, ang simbahang Katolika ang nagtipon at nagpreserba ng Biblia na alam natin ngayon. Ang tanong, anong narinig niya? Simbahang Katolika o hindi? Okay. Anong counter? Ano yan, bro? Pinutol niya, bro. Ang ginawa niya, bro, binasa niya ulo lang. Hindi niya binasa ang kabuuhan. Kasi kung sagot ako, bro, meron kasi ditong may ni-search ako dito. Tapos sabi dito, hindi. So, pinutol niya. Hindi Sige. So, ibig sabihin, ang sabi ni Jerwin, pinutol. But affirmative, pwede mo bang basahin ang kabuuan? Basahin ko ang kabuuan ha. Unang tanong, ang Katoliko ang gumawa sa Biblia. Magandang tanong iyan. Maraming tao ang nagtatanong kung Katoliko bang gumawa ng Biblia. Ang sagot ay may katotohanan. Pero kailangan natin itong ipaliwanag na maayos para hindi tayo malilito sa kasaysayan. So, number 1, ang green na may check na puti, ito ha. Oo, isang mahalagang paraan. Ang simbahang Katolika ang nagtipon at nagpreserba ng Biblia na alam natin ngayon. Yan ang kumplito. Ngayon, nasa ba pinutol? Wala na. Narito ang paliwanag. Una, ang mga aklat ng Biblia ay hindi sabay-sabay sinulat. Ang lumang tipan ay unti-unti na isulat ng mga Hudyo bago pa dumating si Jesus. Ang bagong tipan ay sinulat ng mga Kristiyano, mga apostol at disipulo sa una. Yan.
klaro, Katoliko. Ayun, ano ang narinig niya? Katoliko, hindi. Okay. So, magro-rolling ako ha. Yung tanong kasi ni Brother Eugene, nasa kanyang binabasa. So, Meron pa bro, sa ChatGPT, number 2, ang simbahang Katolika ang nagtipon ng mga aklat ng Biblia. Oh, may mga paliwanag pa dito, oh. Di ko lang babasahin, mahaba na. Okay. So, ibig sabihin, ang tanong ni Eugene nasa kanyang referensyang binabasa. So, ang tanong niya ay is valid, kaya kailangan sagutin ng negative stand. Sige, Brother Negative, pakisagot yung tanong. Wait lang. Eugene, pakiulit yung tanong mo. Ang tanong ko, ano ang narinig niya sa binasa kong ChatGPT? Simbahang Katolika o hindi simbahang Katolika? Ano ang narinig niya sa tanong mo? Oh. Ano ang narinig niya sa binasa ko sa ChatGPT? Okay. Simbahang Katolika o hindi simbahang Katolika? Ano ang narinig mo sa binasa ni Eugene? Simbahang Katolika o hindi simbahang Katolika? Para negative, pakisagot. Palasiyan bro. Magandang tanong bro. So, ibang tanong bro kasi palasiyan Wait kasi lang kung Anong uri ng palasiyan bro? slippery ratio, slope niyan bro. Islok bro, islok. Sige. Islok. Basta na naman tayo. Islok. Ano yan bro, kasi yung binasa kasi niya, parang sa kanya lang yan kasi dito din sa akin, meron din ako dito. Pero negative dito kasi nakasulat. So, ayokong sabihin na totoo yan at hindi ko rin talaga yan tatanggapin. Sunod na tanong. Okay. Hindi niya tatanggapin. Hindi yan. Kung pag sinabing hindi tatanggapin, next question na lang tayo. Kasi Next question. Yan. Base din dito sa isang ChatGPT pa rin, na ang nag-compile ng Biblia ito ha, babasahin ko ito ha, nawawala. Pope Damasus compiled the Bible. Yes, sabi dito, the claim Pope Damasus compiled the Bible is ito ba to? Simplification and not entirely accurate. At is ito ha, mayroong paliwanag sa baba na ang talagang simbahang Katolika ay nag-compile. Ngayon, paniniwalaan mo ang ChatGPT o ayaw mo paniwalaan ito? Hindi ko lang, basta ganun bro, basta hindi ko makita yung kabuuan, hindi talaga tumatanggap niyan kasi gaya lang yan kanina, tinatawag yan na policy of slippery slope. Ibig sabihin, ang nakalagay diyan bro, pagpapalagay na aksyon ay nagdudulot ng isang serye na mga negatibong Next question. Okay, next question. Sabi mo kanina, hindi maaring Katoliko dahil Grego ang kanang pagkasalin, tsaka yung mga Katoliko, mga Romano. Ngayon, yung sumulat sa Biblia, Grego ba yun o hindi Grego? Saan banda bro? Sa Old and New? Yung New Testament lang. Doon tayo sa New Testament. Yung sumusulat sa New Testament, mga Grego ba yun sila? Okay. Sa Grego yan bro, sa New Testament. No bro. Objection. Yes, ano objection? Ang tanong ko, yung bang sumulat sa mga New Testament, mga Grego ba yun sila? Yung si San Pablo, okay. si San Mateo, mga Grego ba yun? Okay. Naintindihan ko na. Okay, anong counter ng negative? Wala bro, sagutin ko bro kasi ang sabi ko Sige. Sige, bro, meron ka lang natirang 15 seconds to answer. Go ahead. Grego talaga pagkasulat diyan sa New Testament kasi ang Old Testament Hebrew at Aramaic. Objection, Mr. Moderator. Yes, an objection. Ang tanong ko kasi, mga Grego ba yung sumulat, hindi yung pagkasulat? Di ba sila San Pablo, okay. Sila San Juan, sila yung mga author, di ba? Mga Grego ba yun sila? Kasi sabi niya, ayaw niya tanggapin si Pope Damasus kasi hindi naman Grego yun. Sabi niya, Roman. Okay. Mga Grego ba yun? Sige. Wait lang sige, naintindihan ko na yung yung tanong mo. Okay, so Brother Jerwin, ang tanong niya, mga Grego ba ang sumulat? Hindi yung isinulat. Grego. Nasabi kang Grego ba? Tanong niya is, mga Grego ba ang sumulat? Kasi sabi mo raw kanina na imposible ang Romano Katoliko kasi mga Romano, hindi Grego.
So, ang tanong niya ngayon, based sa sinabi mo kanina, mga Grego ba ang sumulat sa New Testament? Meron ka na lang 7 seconds to answer, Brother Jerwin. Go. Sige, ang sagot ko talaga bro, ganito, sa original Grego. So, sinabi niya kanina, may Pope Damaso na nagsulat. The next Yun. question. Kung hindi Okay, yung next Grego, question. Oh. Sabi niya, Yan. sa original mga Grego. Ngayon, pwede mo bang ipakita sa akin ang ebidensya mo na itong si San Pablo, si San Oo. Mateo, no. Ito si San Pablo, si San Mateo, San Juan ay mga Gregong tao ito? Hindi, ang tanong niya kanina bro. Ang tanong ko kanina ha, ito ha, ulitin ko ha. Ang tanong ko kanina, Ibang tanong yan. is mga Grego ba ang sumulat? Hindi yung sinulat ha. Mga Grego ba yung sumulat sa New Testament? Sila San Pablo, si San Juan. Sabi mo mga Grego. Ayon, pwede mong ipakita sa akin ang ebidensya si San Juan ay isang Grego, si San Mateo, San Lucas, San Pablo, San Pedro. Okay, sige. Ang sinagot ko lang bro, yung tinatawag ba na sa anong pagkasulat sa original sa Ay, New Testament. Yun hindi ang salin yung sagot. tinanong ko. Oo. Yung- Mga Grego ba yung kung sabihin mo, sumulat? Bro, kung sabihin mo bro, yung iba't ibang tao na nagsulat doon, Grego ba lahat? Hindi. O hindi. Hindi. Alam naman natin yan. So next Alam naman natin yan. next question. Next question. So- Walang ano dyan, mas bigat na tanong. Sasabi mo hindi pala mga Grego. So hindi batayan natin kung Grego ang pagkasulat o hindi. Oo. Batayan ba o Walang hindi? sulat. Ano ba? Ibig sabihin, yung Biblia ito na lang, i-revise yung tanong. Ibig sabihin, kanina sinasabi mo, ang Biblia galing sa salitang Grego, so Grego lang talaga yung Biblia. Sabi mo pa, sa Old Testament, may Biblia na. Ang tanong ko, yung bang Objection. Ano objection? Ginagamit niya ang policy of red herring. Hindi ko sinabi na yung nakasulat sa Biblia, Grego lahat. Sabi kasi niya, Grego lahat. Hindi ko sinabi ito yan ba, kasi- tanong ko, makinig ka, makinig. Wala mo na. Ang kanyang objection kasi is red herring fallacy. Ano ang counter ng affirmative? I-revise ko yung tanong. Revise mo, sige. puro sa palasi. Go. Sabi niya kanina, ang Biblia galing sa salitang Grego. Binasa pa niya ang Old Testament na may Biblia na. O ngayon, ang tanong ko, sa Objection talaga. Hindi nakuha na yung objection ko. Sabi ko, ginamit niya ang kasi red herring. Hindi ko sinabi yung kabuuan ng pagkasulat sa Biblia, Grego. Kasi may tatlong pagkasulat diyan sa Biblia, Ayon sa Wait lang muna. Ano objection ng negative? Objection ko kasi inulit na naman niya, sabi niya, yung pagkasulat daw sa Biblia, Grego. Pag sabihin mong Biblia, ano yan, galing sa Genesis hanggang sa Revelation. So, hindi ko sinabi yan kasi sa pagkakalam ko, sa referensya, sabi doon, yung sa Old Testament, sa sulat ng Hebrew at saka Aramaic, at sa New Testament, yun ang Grego. Yun Counter. ang sabi ko. Sige. red herring. Sige. Sige, counter, Brother Eugene, anong counter mo doon? Alan, ibang tanong na lang kasi ayaw yung sagutin eh. Sige. Ito. Ito. Sino ang nag-compile sa Biblia from Genesis to Revelation? Okay, ang sabi diyan, maraming nag-compile pero hindi sinabi kung sino. Kasi pag sabihin natin Iglesia, No, bro, objection. Yes, an objection. Hindi ko sinasabing ilan. Marami ba o hindi? Sino ang nag-compile? Sino? palasi na yan. Anong palasi? Palasi na yan, bro. Hindi yan pala si. Okay, ang tanong mo is sino? Sino ang nag-compile? So nag-refer sa isang tao. Oh, O isa palasi na yan, bro. hindi ko Palasi na sinasabing yan. marami ba? Itanong mo. Sige. So, ang tanong mo, sino ang nag-compile ng puro ka buong na lang pala Biblia si. from Old to New Testament? Sino ang nag-compile? Isang tao na tinutukoy. Oh. Okay. Palasi na yan. Itanong mo. So, anong uri ng palasiyan, Brother Jerwin? Tinatawag niya na Palasi of False Dichotomy. It's autonomy daw. False dichotomy. Tanong mo yan, bro, para malaman ninyo na ang sinabi kasi diyan, Kasi alam mo si Rosales, hindi isa. imbis na may Hindi, alam bro. na sagot, puro Bro, palasi yung alam. Ang meaning kasi ng false dichotomy o false dilemma,
pinapipili ka sa dalawa. Tapos yung dalawang papipilian mo parehong tama or parehong mali. Yun ang false dilemma. Kung napipili ka sa dalawa. At yung dalawang pinapipili, it's either parehong tama or parehong mali. Yun ang false dichotomy o false dilemma. Ang tanong kasi niya, isang tao sino ang nag-compile ng buong Biblia from Genesis to Revelation? Hindi false dichotomy yun. O kaya nga ito moderator. Ang sagot ko palasi. So kung Anong uri ng fallacy? Kaya nga nagbigay ako ng tinatawag na false dichotomy. Sige, para maging malinaw tayo, ating tanong. Oo. False dichotomy ko no. Yan, para kasi Ang tanong puro na- pala itong mga tanong ni Gapo. Gapo yung Sino ang nag-compile ng buong Biblia from Genesis to Revelation? To Revelation, Sino nag-compile from Genesis to Revelation? Ito ba ay isang uri ng false dichotomy? Okay. At ito, pakita ko yung aking screen para fair naman sa sa side ng bawat panig. Right, yan ay kasama sa ruling na kailangan. Ayan. Okay, ang sabi dito, leading ko Okay, sabi dito is, ang tanong na sino ang nag-compile ng buong Biblia from Genesis to Revelation, ito ba isang uri ng false dichotomy? Magandang punto yan. Ang tanong na sino ang nag-compile ng buong Biblia from Genesis to Revelation, hindi agad ito false dichotomy kasi open-ended ang tanong. Kapag tinanong ng ganyan, pwede mong sagutin mga early church fathers, councils, Jewish scribes, Christian bishops, etc. Hindi ka limitado sa Catholic versus hindi Catholic lang. Kailan siya nagiging false dichotomy? Nagiging false dichotomy lang kung i-frame na nagtatanong ng ganito. Kung hindi ang Roman Catholic, sino pa? Kasi dito parang dalawa lang ang posibleng sagot. Roman Catholic Church or another single existing denomination religion. Samantalang sa realidad, the Old Testament canon was recognized by the Jewish community. The New Testament was canon emerged through the early Christian Church. Undivided pa noon, hindi pa Roman Catholic versus Protestant versus Orthodox. Mga council conclusion, kung simpleng tanong lang na sino ang nag-compile ng Biblia, hindi fallacy. Kasi pwede kang magbigay ng historical process bilang sagot. Okay. So, ang tanong ni Brother Eugene, hindi siya false dichotomy. Hindi siya false dichotomy. So, binabalik ko ngayon kay Eugene Gapo para muling ulitin ang kanyang katanungan. Brother Eugene, pakiulit yung iyong tanong. Ang tanong ko, sino ang nag-compile sa Biblia from Genesis to Revelation? Sino? Okay, sagot ko ito. Ayon dito sa nakasulat, ika lang. Para masabi ko kasi ang sinabi dito marami. Marami, hindi isang tao. Ika lang Wala. Ayon sa diyan. Ibinasa ko Next kasi kanina. question. Next question. Next question. Sige, papatuloy ko to. Sinong tao? Okay, sabi dito, ang Biblia ay Anong source yan? Source mo? Mita AI. Itayay. Ang Biblia ay resulta ng mga ng kolektibong pag-effort ng iba't ibang grupo at mga individual na paglipas na maraming siklo. Hindi maaaring sabihin na may isang simbahan o unang simbahang Biblia. Ito pa, madami dito. Ang mga kasulatan ng Biblia ay pinagsama-sama. Dagan siya. Next question. Okay, next question.
Itong the Oxford Companion to the Bible, sinabi, Catholic letters yung New Testament. Sangayon ka ba dito? Sang-ayon ako. Good. Sa katotohanan. Good. Oh, since sangayon ka rin ba na ang Biblia ay isang Kristiyanong mga sinulat? Hindi. No, ang ibig ko sabihin, sangayon ka ba na ang Biblia ay isang Kristiyanong mga aklat? Sangayon ka ba? Hindi. Kasi hindi naman lahat pag Kristiyano yan. May ano kasi yan na competition sa all and new. Hindi lang Kristiyano ang nakalagay diyan, marami. Sa pag-research ko, maraming nakalagay diyan, mga tradisyon, iba't ibang mga nagaganap sa unang panahon. Okay. Kristiyano. Batay sa dictionary, Bible is a sacred writing of Christian comprising the Old and New Testament. Maniniwala ka ba nito? Hindi lahat. Maniniwala ko sa Dictionary. sa ibang paraan. Sa dictionary yung binasa ka, maniniwala ka? Hindi lahat. Oh. So sangayon ka ba na ang Old Testament ay sa Kristiyano? Hindi lahat. Hindi lahat. Sa New Testament ay sa Kristiyano din. Hindi nga lahat. Hindi lahat sa New Testament ay Kristiyano. New Testament, mayroon din iba, hindi. Oh, bigyan mo akong librong hindi Kristiyano sa New Testament. Ang ibig sabihin mo, ang pagkasulat, Oh, no. Ibig sabihin, maniniwala ka ba na ang New Testament ay sa Kristiyano? Sabi mo, hindi lahat. Anong libro sa New Testament na hindi Kristiyano? ang pagkasulat nga, yung pagkasulat sa New Testament, yun ba ibig Time. sabihin? Ano Okay. ba yan, Rosales? Okay, time na. So, move na tayo ngayon sa final conclusion na tayo. For 5 minutes, mauuna ang negative. Yung negative, for 5 minutes. Okay, so maraming salamat, no? Kahit walang tulog, aral ka. So ganito talaga yan, no? So ngayon, sabihin natin na natatayo ba talaga niya yung tinatawag na compilation? Hindi. Hindi. Ang dami niyang pala si Christian, no? Kahit hindi tama yung nabigay ko sa kanya na tawag ko false dichotomy. Hindi man alanganin magbigay dito. Pero binigay ko talaga kasi para sa iyo talaga na tanong. Kasi pag sabihin mong sino ang nag-compile diyan sa Biblia, isang tao 'yan. So pag sabi kanina na isang grupo, ibig sabihin hindi isa, marami. So ang iba pang na pagkasabi dito, ang nakasabi doon, yung Roman Catholic, yes, may na-compile sila. At ang na-compile nila para lang sa kanila. Yun ang nakasabi doon. At yun ang kanilang ginagamit ngayon. Para sabihin nila nga sila ang nauna. No, hindi. Kasi pag tinanggap niya na sa Old Testament may Biblia na. Kasi ang Biblia kasi nanggaling sa kitawag na Grigo. Oo. So kung sabihin na na-compile ni Damasus na siya na. Kasi hindi naman siya Grigo. Romano siya. Silang tatlo, Romano. So, ibig sabihin, niluluto nilang ang kanilang paniniwala. Niluto nila yung kanilang paniniwala. So, Hello. So, walang katotohanan talaga mga kalasing, no? Ngayon, kitang-kita natin lahat ng mga tanong niya, puro palasi, at ang iba naman, hindi ko talaga maintindihan kung saan ng mga tanong na parang wala sabi niya. Ang lahat ba lang naglagay sa Biblia? Christian. Hindi naman lahat kasi kung titignan mo, ang Biblia kasi iba-ibang nakalagay. May mga makasamang tao, may yung mga tao. Pagbasa ka bang masama dyan? Christian ba yan? Hindi. No, pero yan ay ginagawa para sa mga anak ng Diyos. So pag sabihin natin ng compilation, walang katotohanan talaga yung compile, no? Kasi kayo lang niluluto niya. Maniniwala na kayo kung anong compile Grigo, kasi Greek yung tinatawag na Biblia o Bible o Greek ng Greek. So ano ba Greek? So, ang yung pagkasulat sa New Testament, mga Grigo yan sila sa ayon na barko, no? Grigo, yun ang ating paniniwalaan, hindi mga ano ba yung mga Latin, mga Romano yan. Mga Romano, hindi Catholic.
kasi sagol naman Roman Catholic, no? Mga Romano, yun ang mga tinatawag na Latin, ang kanilang lingwahe. So, wala yan. Mga sinungaling yan. Huwag niyong subukan. Masisira talaga yung buhay niyo, mga kalasig, no? So, kanina mga kalasig, no, kitang-kita naman, no, sa pagtanong ko sa kanya, pilit niyang, hindi niya sinasabi na Romano yung gumagawa. Alam niyo ba, si ano ba yun, si Damaso, Italian. Sa Italian siya. So, ano ba Italy? Roman, no? At isa pa, si Damaso, dalawang nation, dalawang parang lingwahe niya, siguro po. Espanyol at Romano, yun ba yun? Oh, dalawa. So, parang ano yan, piki talaga. Kaya huwag kayong maniwala sa mga palkumpay na yan kasi walang katotohanan yan kasi. So, yung mga tinasabi niya ng mga referensya, kahit gaano niya pinagtatakpan yan, hindi talaga yan hindi niya matatakasan yung sinasabi diyan sa Biblia na compilation. Yung compilation talaga, marami sila, pinagtapok-tapok kasi yan. Maraming tao ang nagsasama diyan. Oo, tama, binasa ko kanina. Marami yung mga nagko-compile talaga, yung nagtitiis talaga, may effort talaga na ipinagsama-sama nila yan lahat. So, ganun lang. Kung titingnan natin dito, lalabas naman tayo kung pupunta pa tayo sa ibang yung explanation. Dito lang tayo. Ganito ang marasi. Dito lang curious ba na kung si ang trabaho ni sino ba ito? Nakalimutan ko yung isa. Si Sirius, kung ang trabaho lang niya ang pagngalan sa na-compile ni tinatawag ni Damasus, ano pa yung anong sins? Ano ba? Para magamit lang yung pangalan niya. No? Yun lang ang trabaho niya, pagngalan sa tinatawag na Bible. Tapos Okay, time. sins talaga. Time. Okay, salamat. Okay, at na may bigyan mo ngayon sa 5 minutes na final conclusion ng affirmative pero Eugene Gapo. Go ahead. Okay, maganda nga po. So, ito ang trabaho ni Rosales ay kapag hindi niya masagot ay palasi kaagad. Palasi kaagad. Oh. So, tinanong ko lang naman siya kung sino ang nag-compile sa Biblia. Kung hindi Roman Catholic Church, di niya alam. Dapat sana nag-aaral siya. Kahapon ko pa yung tinanong sa kanya. Binigyan siya ng assignment. Hindi niya ginawa yung assignment niya. Ano ba yan, Dong Rosales? Gawin mo yung assignment mo para hindi ka mahirapan. Ngayon, sa ChatGPT, proud siya. Gamit niya ChatGPT. O ngayon, ang ChatGPT ang sabi, Roman Catholic Church ang nag-compile ng Biblia. Hindi niya pinaniwalaan. Ibig sabihin, yan ang klarong tinatawag nating fallacy of suppressing the facts. Yung bang gagamit ka ng dokumento, tas yung mga ibang laman ng dokumento, di mo paniniwalaan. Yan yun, Dong Rosales, dapat alam mo yan. So, kanina ka pa, meron kang 10 minutes, may 5 minutes ka pa, di mo malang sinabi kung anong relate, sinabi mo lang, madaming nag-compile, daming tao. Hindi mo nga pinangalanan kung sino-sino sa mga maraming tao binanggit mo. Dapat magbigay ka kahit isa, dahil para matrace up natin kung ano religion nun. At kung sabay-sabay ba silang nag-compile sa Biblia, sa daming tao, ilan sila sa maraming tao? Di ba? So, dapat alam mo yan, Dong Rosales, kasi ikaw yung negatibo eh. Nasa sa inyo ang burden of proof. Kung hindi Katoliko, anong religion? Di ba, huwag mo sabihin, palasi yan. O kahit sasabihin pa ni ChatGPT palasi, sagutin mo pa rin yun. Dahil negatibo ka, di ba? Hindi mo kaya sasagutin, kaya dadaan mo na lang sa palasi yan. Malinaw sa ating mga dokumento, Biblia, Katoliko talaga. May mga ebidensya. So, yung sinasabi ni Rosales na claim ng mga Katoliko, tuldukan na natin yan ngayon. May mga ebidensya tayo. Ang claim natin ay talagang totoo. Sino ba may-ari sa Biblia? Huwag mong sabihin na angkin ninyo, kasali ka sa may-ari. Hindi. O sabi pa niya, hindi ako maniniwala na ang Biblia ay sulat ng mga Kristiyano. Kanino ba sulat? Sulat ng mga Islam yun? Yung New Testament, maniniwala ka ba? Sulat ng mga Kristiyano? Sabi niya, hindi. Anong libro na hindi sulat ng Kristiyano? Di ka nga makapagbigay. Si San Juan, hindi ba Kristiyano yun? Si San Mateo,
San Marcos, San Lucas, San Juan, San Pablo, San Pedro, San Santiago. Mga Kristiyano po yun. Yung mga 27 books of the Bible in the New Testament is a Christian writing po yan. Hoy, Rosales, mag-aral ka naman, naging katawa-tawa ka. Oh, di ba? Ano na lang sasabihin sa'yo dong Rosales sa mga membro mo? Uy, hindi mo, ano ba yan? Hindi turo na Seventh Adventist na yung Biblia may mga sulat ng Kristiyano at may hindi sulat ng Kristiyano. Ano ba yan? Pag sinasabi nating Biblia, ayaw na lang natin magbasa. Hindi na lang natin babasahin itong mga ibang referensya natin. So matuta lang tayo. Bible, ano ba yung Bible? Is a sacred writing of Christian. Banal na kasulatan na Kristiyano yan, ng Kristiyano. Hindi yan kasulatan ng mga Hudyo na Judaism, di yan kasulatan ng mga Buddhism, di yan kasulatan ng mga Islam, kasulatan po ng Kristiyano yun. So, ibig sabihin, pag Kristiyano, ito at ilagay mo sa kukote mo, pag Christian, may isang relihiyon lang ang Christian, that is Roman Catholic Church. Sayot sa gusto mo, natatalo ka nga sa debate natin dyan eh. Roman Catholic Church is the Christian Church. So siya ang nag-produce ng Biblia. Tama naman si ChatGPT na Katoliko ang nag-compile sa Biblia. Oo, Katoliko ang may-ari sa Biblia na ginagamit natin ngayon. May mga paliwanag pa nga. Sabi niya, babasahin mo buo. Binasa natin buo. Hindi lalong nabubuking ka. Walang Seventh Day Adventist na nagmamay-ari sa Biblia. Nakibasa nga. Nagtanong nga kayo eh. Kung totoong Katoliko ang may-ari ng Biblia, bakit na bininta? Hey, hindi namin bininta yan sa inyo. Nakikibili ho kayo. Nakikibili lang po kayo. Kaya meron kaming bookstore. Bumili kayo. Kaya nga, yung ibang mga tri-media debater ninyo, may mga saling Katoliko. Kayo, wala kayong original na salin na sa inyo galing yung salin. Sabi nyo lang, may publisher naman kami. And so, kung may publisher kayo, may salin ba kayong sariling Biblia? Nag-publish lang kayo pero hindi kayo nagsalin. Iba yung publisher at saka iba yung nagsalin, nag-translate. Halimbawa, Okay, patuloy natin to mamaya. Sige. Okay, time na. Ayan, so ibig sabihin tapos na yung diskusyon.